Ito ang breaking news ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media, Bangko Sentral ng Pilipinas nagsalita na reserbang ginto ng Pilipinas biglang bumaba ng 15%. Reserbang ginto ng Pilipinas tila patagong ibinenta sa ilalim di o mano ng Marcos administration. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, ito ang balitang dapat na malaman ng taong bayan. Sa mundo ng social media ang naging post na article ng Square Money kung saan nakasaad dito bumaba na di o mano ang gold reserve ng Pilipinas sila number one ang Pilipinas sa pinakamaraming gold na ibinenta worldwide sa unang 6 na buwan ng taong 2024. Habang ang ibang bansa ay nagpapalakas ng kanilang reserva ng ginto ay di o mano ay nagbenta ng ginto naman ang Pilipinas ng halos sa 25 ton ng ginto o 25 tons na ginto. Taon quarter ng taong ngayon. Ayon pa sa kanilang article pinost online and I quote, While other countries are beefing up their gold reserves, the Philippines unloaded nearly 25 tons of gold so far in the first six months of the year, according to official report. Today I learned the Banco Central ng Pilipinas sold the most gold worldwide in the first half of 2024. And code. Dagdag -dag pa ng report. And I quote. Gold reserves in Philippines decreased to 145.72 tons in the first quarter of 2024 from 159.5 tons in the fourth quarter of 2023. Gold reserves in Philippines average 187.99 tons from 2000 until 2024, reaching an all-time high of 274.42 tons in the first quarter of 2003 and a record low. of 126.89 tons in the third quarter of 2007. And quote, Matapos lumabas ang balitang ito, ay Banko Sentral ng Pilipinas nagsalita na ayon pa sa kanilang first release statement. And I quote, Statement, statement BSP Gold Sales for GIR Management. The Banko Sentral ng Pilipinas, BSP, sold gold during the first half of the year as a part of its active management strategies of the country's gold reserve, which form part of the country's growth and International Reserve the BSP took advantage of the higher prices of gold in the market and generated additional income without compromising the primary objectives for holding gold, which are insurance and safety. Amid the gold sales, the country's GIR has remained robust with the end August 2024, figure rising on 100.79 billion US dollar from 103.8 billion dollar as of end December 2023. The GIR level provides. Adequate external liquidity buffer and its equivalent to 7.8 months worth of imports of goods and payments of services and primary income. It also represents about 6.0 times the country's short term external debt based. on the original maturity and 3.8 times based on residual maturity. End Ang balitang ito ay tila ikinagulat ng marami sa ating mga kababayan. Hindi na iwasang magtanong, totoo ba ito? At ano ba ang dahilan kung bakit tila may patagong bintahan na nangyayari sa ating gold reserve? Ay alam naman natin ang kahalagahan nito dahil ang ginto ay tradisyonal na nakikita bilang isang bakod laban sa kawalang patag ng ekonomiya. At ito daw ay isang mahalagang financial statement na ginagamit ng mga bansa para i ang kanilang sarili sa panahon pangdaigdigang kawalan ng katiyakan sa ekonomiya at pagbaba ng halaga ng pera o inflation tinatanong nila bakit pipiliin ng Pilipinas ang isang bansang nakikipagbuno na sa tumataas na inflation, pagtaas ng utang at tila panggigipit sa ekonomiya ay ibinenta ang ating reserbang ginto dahil ang pagbabawas ng reserbang ginto ay maari daw kumantong sa mga negatibong senyales sa international na pamumuhunan dahil ang ginto o mano ay tinitingnan bilang isang reserba ng huling paraan ng lakas ng pananalapi ng isang bansa. At ang pagliquidate di Omano, starbang ito, di manong magpahiwatig na mas malalim na problema sa pananalapi, sa mas mataas na inflation, baba ng halaga ng pera at pagtigil di Omano ng paglago ng ekonomiya sa mga susunod na taon. Kaya tila lumitaw daw ngayon na ang gobyerno ay may nakatuon sa mga panandaliang pag-aayos sa halip ay gumawa ng isang permanente at responsabling patakaran pang ekonomiya tiyak na makakasiguro sa kinabukasan ng bansa. Nang lubabas ng balitang ito ay umani agad ng samut-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, plain dapat ng BBM yung pagbenta. Impeach na. Dapat mag-explain siya. distract lang tayo sa BP, sa Guo, sa Duterte at kung ano-anong distraction. Maraming bagay para din natin makita ang kababalaghan nila. Alis dyan BBM, resign na bago ubusin yaman natin. Kung nakinig lang sana si Sarah sa kanyang tatay na wag mag kay BBM. Ganda sana mangyari sa Pilipinas. Ito ngayon, wala na. Nasadak na sa kahirapan ang Pilipino. Like father, like son. Marcos Sr. nagnakaw din ng gold from Central Bank noon 80s. Dinala sa Switzerland. And now Junior naman. kumalaw sa ginto. Oy kayong mga maiingay na bidabidang congressman. Ito ang atupagin ninyong investigahan. Hindi puro pamumulitika ang ina atupag Nyo. Yan, ito po, no? Star witness po na HOR. Terador, ter, terador pala sa DepEd. Nung si BP Sara yung DepEd Secretary. Uh, sinagot po ni BP Sara lahat ng paratang sa kanya. Lahat ng naisip. No? Lahat ng uh, narinig ng mga press. Tinanong na po sa kanya. Kaya wala na po. Hindi na po nila maibato yung ano eh. Yung bobo yan si Sara. Hindi, walang kakayahan niya sumagot. Panay yung na sumasagot, nakikilala po natin, no? Si BP Sara lang po yata yung ganito kagaling sumagot sa mga, no? Hindi niya po dinadaan sa husay ng Ingles, no? The, the, yung uh, more na nagsasalita siya ng Pilipino, mas gusto nila, no? Yan yung hindi maintindihan ng mga politiko, eh. Yung talagang ibang klase talaga itong mga Duterte na to. Ikalawa, ayan uh, yan po, no? Uh, nakita natin, ang galing-galing niya, wala pong binabayaran na presya yan, ha? hindi po nagbabayad, hindi rin po, lalo pong hindi siya, wala po siyang binabayaran mga troll army. Marami po nagbablog kay BP Sara, pero tiniti ako sa inyo na yan po ay uh, hindi niya binabayaran. Sapat na yung pagkontrol, alam niyo yun, napakahusay, no? bilib na bilib ako sa mag-amang Duterte. Ang galing nilang kumuha ng, ng press, eto po yung kinaiingitan ng mga ibang politiko kasi napaka-natural nila eh. Si Bipisara, Sara, kala natin hindi ganyan, no? Kala natin si Tatay Digong lang, pero ngayon nakita po natin. Okay, isa-isayin po natin. Kung may nakalimutan po ako, paalala nyo na lang. Pero ang gagawin po natin, sasamahan po natin ang pagsusuri. Hindi lang po natin pinapresent. Kasi kung ipapresent lang natin, eh ba, di makinig na lang tayo kay BP Sara. <laughs> bakit pa bakit yung papagtsatsagaan si Badong, di ba? Okay, thank you very much kay Amik na nagbigay sa atin ng 20 pounds. Tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Uy, palike naman lahat, please. Okay, thank you very much sa 20 pounds, Amik. Narin ba si Caitlin? Ayun, Caitlin at saka si Chris Books. Pag-usapan po natin, no? Una, unahin na po natin tong star witness. Hindi ko maintindihan. Actually, amin ako sa inyo. Hindi ko napanood yung yung uh, na, na utang po ako sa ano sa House of Representative. Na high blood po ako tinigilan ko na eh. Alam na alam mo yung ano nila no naghanap sila. Naghanap sila. Ngayon naunawa na natin eh, no, yung sinasabi ni Bibi Sara kung bakit siya hindi umatin. simply lang no. Ayaw niyang sa kanya magmula fishing expedition eh sa kanya magmula yung ipang-iimpeach sa kanya. Matagal nang pinatunayan binasa pa ni Bipisara Sara yung sinasabi ni ni Franz Castro na meron talagang impeachment, meron pong uh, meron po talaga sila na ano na uh, plano na impeach yan. Kaya lang nakita ni Bipisara, Sara, magaling magbasa eh. Nakikita ni Bipisara Sara na dalawa na ngayon yung para matanggal siya. Yung isa true impeachment, pinangungunahan ni Castro, very vocal sila pinangunguna ni Castro at saka nito ni Trillanes. Sa isang banda naman ay ito uh, pong ano, sa isang banda naman yung pagpaparesign na pinangungunahan naman nito mga young guns, di ba? Step down ka na, step down ka na. Ang ganda ng binitawan ni BP Sara doon eh. Kung hindi ka mag-step -e down, kapit ako sa pwesto. Maganda eh, no? ang maganda sa mga Duterte, alam na nila yung diskarte. Hindi pa man napapalaganap nauunahan na nila eh. Ito yung gagawin nyo. May dalawa kayong forma para mapaalis ako sa pwesto. Thank you very much kay Sorina Riyad na nagbigay sa atin ng Saudi, 10 Saudi Arabian Riyal. Uh, if you impeach BP, you, you surprise the outcome, 32 million. ba? Diba? Sa isang banda, gusto nilang impeach si BP Sara, pero ayon nga kay BP Sara, wala talaga silang makita hindi a-attend ang mga taga OVP kasama si Bipisara. Sara. Si Bipisara, Sara categorically hindi na siya a-attend, sinabi niya. Pero a-attend siya sa Senate. Kasi kahit paano yung Senate, ginalang siya eh. Ito talagang House uh, so of Representatives, bastusan ang dating. Hindi nila naisip yan. Sila yung maraming sinasabi kay Bipisara. Sara. Naintindihan ko na ngayon kung bakit hindi sila sinasagot ni Bipisara. Sara. Ano sinabi ni Bipisara? Sara? Kay Martin at kay Saldi lang siya sasagot hindi niya sasagutin yung iba eh parang sinabi niya leveling up no nilelevel niya lang etong dalawa kasi silang more, most powerful diyan sa House of Representatives sila lang sasagutin pero the rest hindi niya sasagutin yan ayon niya ang ang point ni Bipisara, Sara bakit ako bababa sa level niyo yun yun eh okay uh, sinisimulan pa lang nila eh. yung ano isang taon na yan yung impeachment sinabi na ni Uh, Castro yan, isang taon na nakakaraan. Pero ito pong step down, ngayon lang po ito. Pare-pareho na sinasabi, di ba? Pinangungunahan ng mga batang-bata. Ang babata nyo, yung mga batang congressman. Napakabata ninyo. No? Napakabata. Merong sinabi dyan, hay nako. Okay. Uh, so yung dalawa na yan, para matanggal sa pwesto si BP Sara. Hindi pa nakakaporma yung, yung ano, dead on arrival yan eh. Tingin natin, ako tingin ko, dead on arrival yung, ano na yan, yung uh, uh, impeachment. Kasi wala talagang makaso eh. No? Bokeha sila sa 125 in 11 days. Kanina po, talagang kawawang-kawawa na po sila. Nagagalit-galitan na lang yung mga congressman eh. At ang pinagagalitan nila, hindi po yung office of the vice president kasi walang umatind eh ang pinagagalitan nila yung koa. Bakit nyo pagagalitan ng koa? Hindi naman testigo na, hindi naman sila, hindi naman sila yung humaharap. Nak nakikita nyo kung paano sila natataranta. Natataranta sila sa pagkapahiya, natataranta sila na sa amo nila na nag-uutos sa kanila na kinakailangan idiin nyo kinakailangan makahanap kayo. Okay. <laughs> Ngayon, eto po, uh, yung bago, yung mag-resign ka na kasi wala po, hindi po magre-resign si VP Sara. Sino magpapare-resign sa kanya? Isa, dalawang congressman? Samantalang, yun yung nakakalimutan ninyo, 32 million ang bumoto kay VP Sara. eh, boss buds, yung kinatatakutan natin na pag hindi dumalo yung mga taga-office of the vice president, yung mga tauhan ni VP Sara, pag hindi sila dumalo, baka i-contempt, baka ipahuli. eh, magkakasubukan na nga. Pagka Uh, in aid of legislation, hindi nyo pwedeng puwersahin. Ang ganda ng sinasabi ni BP Sara, halimbawa ako, hindi nyo ako pwedeng mapadalo. Kung in aid of legislation, kinakailangan nyo na resource person, resource speaker, na dating vice president, nalang si Gloria Arroyo. May mga karanasan siya dahil dati siyang vice president eh. Di ba? Kung gagawa kayo ng batas sa vice president, pwede akong hindi umating diyan at makakakuha kayo ng ibang resource person. Kasi batas tungkol sa vice president eh, marami pang buhay na vice president. Maganda yung mga tinuran nito ni ang ah, magkakasubukan inano na kasi nila eh. Ah, kung ayaw umattend ng mga ni BP Sara, definitely hindi nila i si BP Sara. Paano kung i yung mga tauhan? Magkakasubukan nga magkakapagalingan kasi pare-parehas kayo pagdating sa Supreme Court eh. <laughs> Nagpahayag na si BP Sara, hindi sila atin. Tinanong niya yung mga tauhan niya, gusto niyo bang umatin? Ayaw namin kasi eh, mapapahiya buong pamilya namin. Kawawa lang tong sa representative Representatives pag ininsist nila na magbibigay sila ng ano. Pinaliwanag na inunahan na sila ni BP Sara eh. Resource person kami dahil gusto niyong gumawa ng batas wag kayong umasta na kayo sa House of Representative ay para kayong mga judges, hindi kayo judges. So kung resource person lang kami at ayaw naming umaten, pwede. Kasi resource person lang kami. Gagawa kayo ng batas, resource person lang kami. Kung nagawa nyo yan sa iba, ginagawa nyo kay, kay uh, Rocky at sa iba pang opisyal, ginagawa nyo sa mga Chinese-Pilipinos na si Alice Go. Yan sila Ong at iba pa. So subukan nyo ngayon na gawin sa mga tauhan ni Sarah, Eh magkakalintikan kayo ngayon. No? Titignan natin ngayon kung sino talaga ang tunay na matigas. Kasi wala naman silang mga kaso sa inyo. Gusto nyo lang silang imbitahin, supposedly, para makagawa kayo ng batas. Ngayon kung meron na silang hakbang eh. hindi ba dumalo? Kung hindi sila dadalo, ano yung, ano yung bago impeach? Imp imp Meron sila eh notice, 'di ba? Tignan natin. Kaya may marami tayong aabangan eh. Kung 'yung pagmamatapang nila. Ah, uh, hamon na 'to eh. Hamon na 'to ng 32 million at uh, few hundred thousands na botante. Kasi hindi ibibigay ni BBP 'yung mga tauhan niya eh. Hindi niya ipapalamon diyan sa mga 'yan eh. At may legal basis na sila. Tignan natin kung kaya niyong ipakontemp 'yung mga tao ni Bipisara. Definitely hindi nyo kayang i-contempt si Sara. Yung mga tao niya, ipapakontempt nyo. Show cause order na, di ba? May show cause order na kayo. Oh, o so susunod na dyan, pag hindi pa rin sila umaten, contempt na. <laughs> talagang, talagang ano eh, magkakaroon tayo ng constitutional crisis eh. Bale, wala lang yan sa Pangulo. Pag may constitutional crisis po, una po naapektuhan yung ekonomiya natin. Ano pa ba may epekto sa ekonomiya? May pumapasok pa po ba sa atin na mga foreign investors? <laughs> Biruin mo, kaaway ng kongreso yung vice president. Sino sa tingin nyo mag-invest sa atin? <laughs> Tignan nyo po. No? Tignan nyo po. <clears throat> Sobre lang kay Lola, kay BP. Okay. Punta na po tayo rito kay Lola Gloria Mercado. Eterador pala to. <laughs> eto pabulaanan mo. May papele si Bipisara. No? Ikaw, salita mo lang yan. At wala pang ibang sinuhulan si Bipisara, Sara. Ikaw pa lang. Sa tanang buhay niya ng pamumulitika, ngayon pa lang ako nakarinig na sinuhulan si Bipisara. Hindi ko alam kung bakit kinakailangan manuhul ni Bipisara. Sara. Di ba? <laughs> okay. Samantalang ikaw, Gloria, Ma Gloria Mercado, 16 million, ikaw ay nagsulisit sa pangalan ni Bipisara Sara sa mga private company. Ito ang tanong. Kay Bipisara Sara mo lang kaya yan ginawa? Kasi may dokumento si Bipisara Sara eh. O kay Bipisara Sara ka lang, kay Bipisara Sara lang, si Bipisara Sara lang yung naglakas loob na tigilan ka. Sa, alam mo mga tao, hindi maglalakas loob yan. Nang hindi sanay. Hindi parang yung, yung lumapit na congressman niya kay Bipisara Sara na nanghingi ng share niya no? na hindi binigyan ni Bipisara. Sara. Pag hindi mga sanay mga yan, hindi gagawa yan against sa mga Duterte. Akala nila, yung mga Duterte, no? Akala nila yung mga Duterte, kaya pare-pareho ng mga inabutan nila. Okay. 16 million. Ikalawa niyang kaso. Dalawa yung sinabi ni Bipisara, Sara, kaya tinanggal niya eh yung paglilipat ng tauhan yung ginawa niya yung yung item ng teacher dinala niya sa kanya sabi ni Bipisara, Sara mali yun at ikatlo hindi na kinount ni Bipisara, Sara yung paninira niya sa mga ASEC, USEC, kay Bipisara Sara mismo alam mo pag leader kayo no yung ibang leader tuwantuhan sila pag may mga tao na nagchuchucho ako pag yung tao na nagpunta sakit sa tapos si bago lang ako halimbawa na leader doon sa siya na yun. Tapos may papasok sa akin na hindi ko pa kilala lahat, biglang maninira. Doon ako walang tiwala sa tao na yun. Putya, hindi ko pa kayo kilala, maninira ka na kagad. Paano kita pagtitiwalaan? Paano ko pag umalis na? Papano ko pag hindi tayo magkasama? Sinisiraan mo rin ako sa iba? Kasi ugali mo yan. Yan po yung ugali ni Gloria Mercado. Ngayon, marami pong, mag, marami pong nagdududa yung pag-iisip. Badong. Hindi ba, bakit kinakailangan pansiraan ni Bipisara Sara yung pagkataon ni Lola Gloria Mercado? Samantalang, di ba? Alam niyo po, ganito po yan eh. Pag ganyan po, yung, karakter po kasi ng tao, mahirap po mag-build ng karakter, no? Lahat po yan na tao sa lahat po ng, sa lahat po, across, across sa uh, society societies yan, no? Pag yung tao, mahilig, mahilig uh, tirador, ikanga nga. Biro mo, dumidiskarte, 16 million hinihingi sa private company. Ang tanong, minsan niya lang kaya ginawa yun? Bakit po, bakit po kinakailangan na yung tao ay ilantad mo yung pagkatao? Kasi yung mga tirador, marunong silang magtap ng tao. Ang dali pong yung mga taong tirador, napakadali po niya na nakita niyo nakapaligod, nak, nakapaligid kay kay ano kay uh, uh, Martin Romualdez kung titignan mo di ba anong pagkakapare-pareho nila pag tinignan niyo bukod sa mahihilig sa pera <laughs> may mga may mga sari-saring kaso kung susuriin niyo di ba bakit hindi lang po same birds eh pag, pag mga correct, iba't ibang antas ng kaso eh. Mas madali pong ikorap, mas madali pong mapasunod yung mga may mga kaso kaysa yung may mga pending na kaso. di ba diba? kaysa sa wala, parang ganito, kahit sa mga bakit kinakailangan mo ilantad yung mga vlogger kung yan po ay mga nababayaran nung araw. Kasi may tendency yan, ay eh, vlogger tuloy na sabi ko. Uh, yung mga tao kung may, may tendency silang tumanggap ng lagay kasi hindi ko sinasabing congressman na across the board nga eh, sa lahat sa society pag yung isang tao nakasanayan niya yan manghingi ng pabor humingi ng pabor manghingi ng um, gumawa ng pera, madali mong mapaano yan eh, madali mong gawing attack dog sa madaling salita kaya kinakailangan no? yung kaya nga pag yung mga star witness, yan po yung una eh. Ito bang star witness na to, wala silang maibubutas dito. Kasi pag binutas-butasan yan, lalo na sa pera. Di ba? Pag kayang butasan yan, walang kwentang star witness yan. Bakit? Eh, masisilawin sa pera eh. Yun po yun. At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi nyo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makakaalam sa makabuluhan video ito. Mabuhay ka Pilipinas!